Nax! Pil na ante. Diba, kompleto pang pakbit na talaga siya. Sahog na lang ang kulang, kaya huli tayo ng ano doon mamaya manok. Wala, kadilaw yung ano, kamote. Awa na, nagsakit siya na. Hello po mga ka-dragon, magandang umaga po. Ngayon po ay mag-harvest kami ng bulaklak ng kalabasa. Yes, samahan mo kami. Yes! Oh, di ba? One take lang ante. Ang galing. Usapay mo, bunga na. Meron yun, no? Nakita ko. Yun, magaling nga lang, gano'n lang. Hindi ka nagpa-asawa dito? Hindi, nagpa-asawa. Ah. Sila nang nagpo-pollinate. Ay, sa pinakadulo, ante? Harvestin na namin yung aming pinatanim na kalabasa. Magkano nagastos mo sa patanim namin, Ate Be? Pag may pinatanim, may aanihin. May maha-harvest. Aso ata. Pero gusto sa atin yun. Itay Maria Pidi, nagbungbong. Bubungbong yung kanya. So guys, subukan din po nating itorta. Yes, first Pero time. nakatikim sa inyo guys ng tortang bulaklak ng kalabasa. Iluluto natin yun. First time na matitikman yung tortang kalabasa. Ito ako first time. Para to sa sa mga hindi mahilig sa gulay. Lalo na sa mga batang hindi kumakain ng gulay, pwede siyang gawing torta. Para sa mga bata, pagdahin ng anak. Mga batang katulad ng anak ko, hindi kumakain ng gulay. Shout out sa iyo. Minsan ipagluto kita nito. Sabihin ko ano. Chicken fillet. Maligat to, no? Paano ba mapansin kung maligat o hindi? Sinasabi niya, maligat ako. Ganda ng ano. Palabas na ang araw. Ang ganda-ganda talaga dito sa aming lugar. Nakaka-inlam. Ito siya? Tapos kaaga doon sa o ba naman kadaming kamay magbat Okay na ante, hawakan ko. Yes. Kahit ganito lang bigay sa aking bulaklak. may kasamang ano. May nalagpasan ba ito? May mga nalagpasan ba kayo? Ang sipag mamulaklak, ano? Kung araw-araw. Itong kwan na ito, bukas mag-kwan na naman yan. Magbuka. Ang ganda ng kulay niya, no? Kung tipula natanggalan niya may bunga diya. After nito guys, mamimitas din kami ng sitaw.
sa aking angkol. Angkol. Kasi natanim din tayo. Yung pinatanim din namin. Malapit na sa finish line si Gigi. Oh, di ba ang bilis? Yun na yun, guys. Ito di ba yung pinapaasawahan, oh? Yan. Try natin, guys. Ito, kuha tayo ng isa. Kuha tayo ng isang bulaklak. Puputulan pa pala ito. Yan. Pinutulan ko na. Sigurado ka ba? Yan. Magiging bunga na yan soon. Alam nyo ba, mga dragon fruit ladies, para kayong mga bulaklak ng kalabasa. Ay, kasing ganda namin. Except sa nagka-camera. Kuya, 20 lang po. 20, isang tumpok. Oy. 20, may kasamang bubuyo. Pwede sigurong pang ano ito, no? Pang bouquet sa kasal. Kaya nga, kaya lang mabilis yan malanta eh. Oo. Kaganda kaya. Dilaw na dilaw. Ito finish line. Pag pinasalo mo yan, lagas lahat. Iluto mo na pagkatapos. Ay na rin paulam mo. Kitang-kita yung kapilya, oh. Manhid na itong kamay ko, guys. Manhid na. Manhid na. Buti nga, kamay lang ang manhid, hindi puso. Naks. Naks naman ah. Naks naman ah. Oh, tapos na. Finish na. Ay, hindi na kunin yun. Sira na yan. Ito kailangan mabenta ka agad ni Ate Florence. Kasi madali ito masira. Malanta. Pag nilagay nga natin sa plastic na malanta na. Nasisira na yun. Ang tawag sa dulo. A few moments later. Narito guys na ang ating mga magagandang brides. Ang DFL ladies. Pasok! Tan tan taran! Tan tan taran! Tan taran! Tan tan tan! Naks! Pila-pilante! Ngayon mo lang yata na pilante maglakad nang tan tan Kaya ka man talaga. taran tan taran tan taran. Ayan na si Gigi. Yes. First time ko to, guys. Tan taran. First time. Wala ka mang payong, Je. Tan tan taran tan. Oh, hages. Pag di kayo ginalitan. Okay. Dulo para kuhan. Oh, ito guys yung mga napitas namin.
May bayad. May bayad pa talaga. Ito yung magandang may-ari. Siya yung... Ate, nakasailan ka rin sa isang araw. Nung una ay 50. 50? Maliit pa yung Kunti pa. Kuha 80. Sunod, 130. Marami ng Palaki na ng palaki. Nakaisang libo na ngayon ah. Nakaisang ano tayo. Buti lang pambili ng kape at gula. Sahog. Magkuha rin tayo pang prito. Hello, may PPU. May bunga na. Guys, punta tayo dun kila Uncle. Pipitas tayo ng gulay-gulay nila doon. May sitaw daw dun. Oh guys, look! Ang laki na ng pakwan namin! Hala, kasarap mamita. Ganda ng niya, dahon. Parang kalusog. Tiba-tiba ka to dito. Ay, nato. Nagdamot na adon ko. Oo, mahal ang Lalo ngayon pa Mahal nga eh. Ang ano nga niyan din. Diba? Ibabiyahe pa nila. Tapos marami pang... Buti pang Magpakpan ako ulit. Pagkatapos nito. Naswertehan nyo oh. Ay, isang bunga pinag... Ayun, ting, Excited na kami mag-harvest nito. Mang bakit ka pang barutawal. Ayun oh. Wow, kalalaki ah. Kagaganda ng bunga niya. Ngayon lang ito ah. Maalagaan niyo yung bunga. Oo. Parang expert na no. Ay, ate, may nahulog. Ate, yung bulaklak na hulog. Wala, nagkuha ka pala ng Oo, ganun talaga kailangang magbawas ng sanga-sanga. Para maalagaan niya talaga yung bunga. Dito na kayo mag-asak. Dito na kayo mag-asak. Iba naman ito, sugar baby naman yata. Wow, sugar baby. Sana all. Wala bang Sugar baby daw ang variety nito. Talagang nga dito, talagang matulog ka nga talaga dito. Ah, ganyan. Oo eh. Pag hindi ka natulog dito, bukas tatatlo na lang yung natira. Kailangan talagang bantayan to. Patuwa naman Daw at baka daw makita ng mga magnanakaw. Mainit na yan sa matante. Oo ah. Mainit ko mata Pagkain ako ng pakwan, sabi niya. Magpisin niya ako. Sugar ball pala yun, Pen. Alam mo talaga yung mga... Yun naman sugar baby. Ito sugar ball. Anong pinagkaiba ng sugar baby sa sugar boy? Guhit-guhit daw yung May stripe. Ah, yung sugar. Plain yung sugar. Ah, wala siyang ganito. sugar daddy. Sugar boy yan ah. Sugar mommy. Magkano ta? Wala. Hindi ah. Binamano. Binamano to dapat bayaran. Plat magayam. Orante. Plat-plat yan. Adinod pa Parang may daanan mula yung pa kanal na. Yung, yung tanim niya yan, dito yung puno, magkaharapan sila. Siguro may ganyan kami. Alam mo, pinayok namin ni kuya mo siguro, mga 0.2. Lang nagtanim doon. Manumuti kabili di may sabot. Makapal na nga yan, dapat daw dalawa isa. Oo. Tatlo kasi nila na mga pang. Pero sabi din nung first time nyo, pero kaganda. Malusog yung ba? Lalagaan kasi. Hindi siya magaling mag-alaga. A few moments later. Ayan guys, tatanggalan na lang natin ng Ramot-ramot na. yung bulaklak ng kalabasa, yung pinakapusod niya yan. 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 Tagalog yun. Tapos, yan yung pinakaugat. Tapos ito. Masarap to guys sa gulay. Manamis. Magtira tayo ng pang torta ha. Favorite ko yun. Masarap sa almusal kasi. Naging favorite na. Ako first time ko matitikman yung torta na ganito. Ako rin. Hahatulan natin. Ito masarap.
Hindi kumakain si Aisa ng gulay, pero baka ito makakain niya. Pero feeling ko, May itlog naman eh. Okay lang. Saan ang baso natin ay? Guys, kape muna tayo. Hindi pa kami nag-almusal. Wala na talagang na-diet na kami. Ngayon ang tiligaya. Kape-kape. Oo. Coffee is life. Kayo na lang man, tatlo. Kel, kape, Kel. Kape. Mamaya na. Nahiya ako. Dito kami sa ilalim ng puno. Tanan. Ito malilim. Big kape-kape. Yan. Sarap. Much later. Ay, kasarap yan. Cubitaw. Oo, maghukay ka doon ng kamuti. Meron? Meron. Ayan. Ewan ko may kamuti sa kubo. Yan. Mamitas kami ng gulay. Pangpakbit namin mamaya. Masarap ito, purong kamati sana. Inuwi man kasi ni nanay yung kamati. Yung buto niya masarap. Oo. Yung tanggalin mo na sa ano. Hindi, malambot din tong balat na to. Ano to ibenta nyo? Mamaya? Hala, sayang yung mga bulaklak. Ba't din yung kinukuha? Doon pa magpunta pa tayo doon mamaya magtintay mahabang sitaw. Saan? Doon kay nanay, doon. Ito ko yung mahaba. Tapos okra. Sige. amin na. Sige. Ay, sitaw. Nagtigil yan bulaklak. Mayroon Ayun marami doon sa loob. Pasokin nyo rin. Noong una sana, katigling ka lang dyan nagpicture. Maganda dito sa malilim. Kaya dapat maaga ka. Pasukin na sana. Maluwang sana ito kung hindi nabaha noong una. Kadaming bunga nito, Nahirap namin manguha. Nagalit pa sa tigling at inubos ang manok. Ay, nang dami. Di ba ano to oh? Ginugulay din to. Yung talbos nito. Kulites. Kalkalunay. Masarap din to eh. Oo. Kunin mo yung basketball. Kukunin mo. Nakailan ka rin ate sa niya nung unang benta mo dito? 250 yata? Ito lang, cubital. Oo, ito lang, subitan. Sagsagan ng bunga niya. Yung namin na tigling daging libot. Doon sa baba. Pang ilang pitas yun na to te? Parang pangatlo na tigling na, no? Ay, oo, ate. Buti lang pambili ng Sukal isda. kape. Sukal kape. Alam mo sa bahay na Itlog. Pang-agahan. Magi. Ano yan? I-adobo mo? Sarap nito guys, i-adobo kasi bagong pitas, manamis-namis. Wala bang kamuti doon sa kubo? Ay, aywan. Kung kamuti sana, kadami sa Tanungin natin eh. Pag binili mo na to sa palengke, mahal. Ganito na siguro? 10? Oo. Hindi lang siguro. Ano pa? Kulbot na. Kulubot. Layot-layot na. Puro pang rayuma tong panahon. ganito doon sa laon. Ano kayo mabaga to dyan? Ano kahaba nito oh? Kaya nga. Ano haba oh? Ching, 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 ching. Meron din sila kalabasa, bulaklak yung kalabasa. Nagkalat ang mga bulaklak. Di ba pwede yung ugot? Binabenta po namin yan tuwing umaga. Ngayon lang kami natanghalian at nagtupad pa ako sa sa Pinang. Sipag ka lang talaga Talagang mabuhay ka sa Mga gulay-gulay. Mag-ano na nga lang daw siya, gulay bindo, Hindi kami nagabili ng ulam namin ng Oo, basta tuwing umaga, dito kami. Ang gapitas kami. Pitas-pitas. naman, ayun, spray. Walang Organic. Oo, hindi na kami nag-spray dito sa Cebu. Hindi gano'n nag-spray ng gulay.
Sariwang-sariwa siya. Matamis pa kamo. Hindi ko tulad yung nabibili sa palengke. Ano na siya? Kaluwang naman ang hasyenda nyo dito. Nagkalat ang gulay. Okay, siksik. Hawakan nyo natin, hindi na kasi siya. Masira yung bulat. Tayo doon sa ukrahan, guys. Kulang pa lang isang basket balaong. Kadami rin sitaw, Peng. Magbili ka na ba ako ng sitaw? Ibutuin ko mamaya. Dito nyo na lang ilagay. Meron. Kasi inubos na kasi natin blinda dyan yung loko na ito. Kamatis sa og. Kaya ko sa ganun tayo. Ibusan niya na yun mamaya. Para pagdating sa mo. May favorite. Maniba. Diyan sa kabila kay Kuya Jubin yan. Okra. Madami pa din dyan. Pares kayo ng tanim ah. Ito, ping-upit na yan. Sitaw! Sayang oh, nagtigas na yung sitaw oh, sayang. Ayun lalo ante oh. Sabi mo, ante, nalaglag to lahat. Itasin mo. Nasa sahig na eh. Kalusog ng okra, no? Gandang lupa dito. Uy, kadami. Kalaman. Kamatis. Kamatis oh. Dito rin mo. Doon tayo sa kabila. Patakot lang dito, umak na yung ahas. Yung mga puno, yung mga ano. Kaya ingat-ingat lang din. Hanggang hapon ang ulam natin, adobong sitaw. Hindi naman problema si Dana. Sabi niya, ano kayang ipaulam ko sa mga ate ko? Saan namumro din ang hayatag? Lang daming bunga ng kamatis. Nadapa naman na. Dapat to may ano. Maraming bunga ito kahit ang pintas na rin ni nanay. Eh. Marami yan, ante. Mabulok to pag nakasayad sa lupa. Marami sana ito eh. Pag-again sana magsitas. Puro ganito pa naman, ante. O, yung malalaki. Ayun, maghukay naman tayo ng kamote. Ayun. Masarap yan sa pinakbet. Ito, masarap sana kaya lang matinis. May laman, te? Meron, kinakain na ng daga. Ay, masarap din yan kaya lang matinis. Pwede din kaya to sa pinakbet. Yung talbos. Yun, oh. Parada guys, pobo. Ayun, oh. Hanapin ang puno. Ayun, oh, malaki. Talong ko. Buhay na. Diyan ang basket natin. Ito ma, oh, may bunga. Kunin mo, dali. Masarap pa to ilaga. Manamis na miss din. Ang lalaukdan. Lalok na naman, labon na naman, day. Ayan. Ayan, oh, daw luya. Ayun, ayun. Ayun, ayun. Wow. Parang luya to. Oh, bilog. Oh. Marami pa ka na po. Sagot tayo kay Uncle Lana. Mahintay na natin lahat. Sino nagsabi sa'yo kung kanin niyo lahat yan? Kasi kayo nagmula. May tinatanong kayo dito. Ay, Sarap ilaga. Matamis. tsaka bilog siya, no? Bilog. Walang baliktungag. Ay, baliktungag. Wala, kadami na yata. Kayo, hindi nyo na mabagkat yung dala nyo. Sabog ko na, oh. Labas ka nagbiyak ang dito na. May laman. Tama na yan, baka pagalitan na tayo. Pangpakbit lang man eh. Okay na ba? Imbis na may ulawin pa siya mamaya. Yes, okay na. Tara na, okay na to. A few moments later. Guys, sa mga gusto pong bumili na kayo dito sa aming, bali nagtayo na kami ng talipapa dito sa bukid. Kaya lang wala rin tao guys, kami lang. Kami rin ang bibili. Ito yung nakuha naming pakwan, sitaw, bulaklak ng kalabasa, talbos ng kamote, okra, sitaw na turok. May pipino pa oh. Diba?
Parang wala akong nakitang puno ng pipino ah. Doon kay, ay, kay Ate Bea, kaming kamatis, Milaw, mayroon sa akin. kamote. Yan, di ba? Kompleto pang pakbit na talaga siya. Sahog na lang ang kulang, kaya Natin ni Glinda ay. muli tayo ng ano doon mamaya, manok. Ayaw. Kung di makalipad. Yung manok. Di ba? Ang saya-saya dito sa farm. Benta mo ito sa ganito? Talagang Talagang lahat ay sariwa. Kami lang ang hindi sariwa. Bigay, nagapitas na sa akin. Bila sana. Mga lantutay na. Bali si Ate Sonia po ang may-ari nitong mga gulay-gulay na ito. Ate Sonia, magkano naman ang iyong kinikita dito sa yung munting gulayan? Ano lang, kunti lang po, nasa 300 lang po, pinakamataas. Oh, di ba? Pambili po ng asukal, kape, ulam. Ayan, di ba? Nakakain na sila ng sariwa, pinagkakakitaan pa nila. Bebenta nila ito mamaya doon sa baryo. Guys, magtuto tayo ng bulaklak ng kalabasa. Masarap ito guys. Daming itlog ito guys. Nandun po yata sa kanila. Kapuyat ba? Hindi naman eh. Ito, isang labasa dito lang siya. Kapit pala. Kabigit ng ano. Kahit tagdadalawahin man kay. Maganda pa ng kirituan niya. Paganda nga. Wala rin kayo pala yung Taklob yata ng ano. Hindi. Ay saan? Galing na. Hindi. Kanino yan? Wala ko dala nyo. Dito yan. Dito. Ay, sabi ko kaganda naman ng lutuan. Social. Yan o, may pamanok pa o. Mahirap yan. Nagpunta siya. Nag-uwi ka? Kabango ng niluluto man te. Nagagahan na kayo ta? Hindi pa nga. Yan ko lang nakita to guys. Nagtitrito ng ano. Ito yung ulam namin nung college kami. Sa Pag-asa. Ay oo, naalala ko. Turo ni ano yan. Kay Don Don. Yan din yung nagprito ng ganyan. Dito, mga busy oh. May pakatay ng manok. Ayan ang panglutuan nyo. Kulang matapon ng sabaw may butas. Dito na naman yung tagasita natin. Yung kaldero, oo. Saan po kayo magluto ng kanin panty ay? Di ba kulang pa yung kanin? Di rice cooker po, uling mo. Nakapamaywakan talaga ang tiligaya. Hindi. Naganood lang ako guys. Marami na sila guys nagalinis. Kaya naman mag-asungot. Sunod. Pakialam. Gulo mo yung one, papaya. Sige yan. Sige na. Saan natin? Malit yan. Marami pa kaya tayo prito. Maganda yan, hot cook lang. Tapos na tinag. Ulit. Awa na, nagsakit siyanan. Lagay na. Ne, natinag pa. Yes. Tapos maglaga pa daw siya. Tignan mo, puro ano. Puro dahon, may kubra na sa tiyan. A few moments later. O, check natin yung nilulutong gulay ni Tita Pasi. Ayun o. Ay, kasarap. Wala, kadilang yung ano pa natin. Tingnan natin tong manok. Manok na pula. Dandan anak kata. Yun. Tinulang Kabango. Native. Nagyan ko na nga ng tubig. Ito may ulam oh. Taran, daing. Napuna, nante. Nga. Saglit lang yung maano, maluto yung bulaklak. Much later. A few moments later. Panginoon, salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa amin. Maging lakas po ng aming katawan. Magamit namin sa mga paglilingkod sa iyo. Sa pangalan po ni Jesus. Amen. Gutom na talaga.
gutom na talaga. Oh, sarap! Matagal naman ang aming inaantay. Sabaw. Sino? Sabaw. Saan yung plato mo? Meron pa kaming tinola. Ito oh. Plato ko. Ito yung gulay. Hindi sila Lafang na. Hindi sila magplato daw. Ito oh. Ay, ito rin. Ganyan din. Nila ito. Sige, sarap yan. Kamay na. Oo, kamay na. Yung step kaya sa akin. Kamuta. Kamuti ah. Yung paborito niya. Paborito niya kahit puro kamuti. Guys, itep. Ni? Itip. Totong sa Tagalog. Sarap yan. Sa pakbet. Hindi yan nilagyan to ng okra. Tikman natin yung bulaklak. Hindi ka na Nalagyan na sa... Hindi na po. Gusto dyan ng mga bulabulak na. Sanay po sa ano. Nene? sanay-sanay na sa... Awang kanila burboy na. Labor po. Ano sila, barboy? Ay! Tayong kabayo! Ay! Tayong kabayo! Yung inuupo. Yes pa. Parang ako kanina. Nalaglag na ako kanina. Hindi pa kayo nakakain. Magtayo na lang ako. Tayo na lang. Nay. Naspak ah. Ito ay bagoong. Tikman niyo yung Papaya. Ha? Ay na tayo. Oo nga. Ba't mo nilagay na? Hindi pa Kanila yung malambot ko ah. Ang karni eh. Para... sarap ng sitaw guys. Manamis-namis. Bagong bit. Yun yung pagandahan sa ano, bagong harvest. Kanay tayo sa gulay. Tikman mo anak yung bulaklak ng kalabasa. Ayun o, mayroon siya. Dito dito ka, dali. Para makita ka. Masyado naman mayayain kayo ah. Dito ka, Maria. Diyan ka. Ngayon lang sila nakatikim ng ganito eh. Kaya ako. Malamang lutuin na nila yan. Pero ako rin, gusto ko lang, pag nagpitas nga kayo ate Sonia, magbenta ka doon sa bahay. Ganyanin ko. Yung bulaklak. Ano ilagay ko? Nagtitinda rin ba kayo nun? Hindi. Ay, nang bulaklak. Tapos yan, torta. Araw-araw yan. Dala nyo nga kami doon sa bahay. Kaso lang nakita ng mga nandyan sa kalsada. Maubos Sabi na. mo may order na tao kami. Masarap nga. Ang Sarap ng kalabasa. gulay. Agahan, tanghalian na namin. Dito ka kadikadwayo ka. Adigayan mo. Sarap ng kamote. Sarap talaga. Orange. Liping yung magkain. Kasarap. Sarap. Ano kasi niya yung ano, gulay ante. Ito talaga Favorite yung niya ang gulay. Naiingit ka na siguro sa akin, Ante, no? Kasi Butit hindi Sa kayo Tibigaya, pagkasama daw hindi ng... nga kayo nagmana. Buti hindi ka nagmana sa galamay na kwan, Hindi masilan. nag-aulam ng gulay. Ayan. pili lang yung gulay niya. Ay, sige. Sige. Pareho sila ni ano. Hindi ko na nag- Ni Papa. ng gulay na yung sino. Oo. Yung anak ko rin, mga sila na. Lagyan ko pa ulit. Di ba gusto nila? Sarap. Alam mo na yung gawin mo sa ano, te. Lagyan ko sa bulaklak. Kasi gayang kinaimas. Huwag na kayong magbenta ng pan na mama. Ito Kung ako ano lang yun. ko, baka pwede na ang sabaw. Oo. Ko. Tagal namin naghintay sa baulang gid ang ipaulam mo. Ito, mangkok. Nakuno ko pa naman yung mga Mahal dito nakatingin. Hindi ako sarap ng kain eh. Ala, yung kwan ko. Lapit to nandiyan pa sa mahirap. Isang bunton eh oh. Yung ditaw ko. Okay, second. Second batch. Doon kami na nanghalian sa bahay pag ano, araw-araw yan. Dito ba lang? Doon sila nagkakain lang. Masaya rin yung gano'n, no? Yung marami tayo. Kahit sa amin sa side ng Masarap ang kain niya. ng ano ko. Biyanan. Laging gano'n. Laging Parang lalo pag linggo. Oo. Diyos ko. Maghapon talaga puro lamon. Yeah, ba't inadaw mo na ay? Nakasarap ng papakaya. Nay, may Amin. Ito na yung tinalagay. Ito na yung Naluto na sa tinalagay. wakas. Ha? Hindi ka nag-ulam Tapos ka na, Jet? Hindi pa, mayroon na ako. Nag-break na pala. Yung pala ko, mahina na kayo magkain. Parang mag-inasal ko ah. Kala daw natin mahina daw tayo magkain. Hindi niya alam, mga barako pala to. Pag construction worker to Ate Glinda.
Lalo siguro pag gutom na gutom. Marami pang ulam. Ubus ang isang plangga ng kanin. Sabi ko sa inyo di ba? Marami naman natin kasi. Ay, puro tayo mga babae ha. Ba't yung nakubos ng isang palanggana? Isa lang yung lalaki natin kasama. Oo. Bakit? Wala, nakatakbo na rin yun. Mapa senior, mapa junior eh. Pareho nagalaban-laban nila. Nakikiano rin, nakikisabay din. Ya, mabirukan di pakpakan. Adi lang Ma. ba? Hala, nakuha ko ante. Ay, Halipad na sa ibang ano, pwesto. Ito kasi yung paborito kong ng ako parte din ng manok. lang. Ako din. Pare-parehas tayo. Taasan pa yung pamo ha. Yan, nakatingin na yata siya dito. Oh, Lalo yun, oh. Hindi. Tingin din eh. Pangtuloy na ako. Tapos na. Malakas ang hangin eh. Okay, sinong winner sa inyong dalawa? Pasiglahan. Ano to? Sabaw ng tinola. Sarap. Nagtago yung isa. Okay, gapapakla ko na sabaw. Ginagawa mo. Anong ginagawa mo dyan?